paano pala kasi ng ating internet connection sa ating data all network okay so ibig sabihin pwedeng pwede sa globe team smart okay sun at dito so meron lang tayong kunting galawin sa ating settings settings ng ating mga cellphone okay so lahat naman ng cellphone ay my settings so click natin ang ating settings at i-click natin itong dual SIM and mobile network. Sa ibang cellphone, dual SIM and mobile data. At dipindi guys kung anong pang internet ninyong gamit. SIM 1 or SIM 2. So sa akin ay SIM 1. Click natin ang SIM 1. At hanapin natin dito ang access point name or APN. So kapag nahanap na natin, click natin ang access point name. So kapag nandito na tayo sa APN, access point name, hanapin natin ang new APN. Or sa ibang cellphone may nakalagay plus dyan sa taas or add ipn or basta may add or plus nakalagay okay so sa akin guys ay new ipn At dito guys may pipilapan lang tayo dito sa new ipn pilapan natin itong name apn tapos mmec MMES proxy at iba pa Okay, susundan so nyo lang. May nagawa na ako guys. Ito ang gagawin natin. So may nagawa na ako dito. Sundan nyo lang ang aking ginawa. So ito ang aking ginawa guys. Sundan nyo lang. Ang name, ang nakalagay 5G CEO net. Big letter lahat. 5G space CEO space net. Okay. So, tapos dito naman tayo sa APN. Ang APN, three dot co .uk or three dot ito ang IPN. okay, so susundan nyo lang kung anong tinayib ko dito sa name at sa IPN. so dito naman tayo sa proxy, not set, port not set, username not set, password not set, server not set. dito tayo sa immc, okay? So, ang MMEC, okay, so isa-isahin natin ito para hindi tayo magkamali. So, ilagay ko na lang ang tamang pagkasulat dito sa gilid ng screen dito. Okay. So, ito ang tamang pagkasulat. It's TTP colon slash slash MMS dot um dot Okay. So, basta guys, ito nakasulat sa gilid, ito ang kopyahin ninyo. Ito ang tamang pagkasulat para hindi tayo magkamali dito sa MMSC. Okay? So, pagkatapos, dito tayo sa MMS proxy. So, ang MMS proxy ay 217.171.129.2 Ito ang MMS proxy. So dapat guys, tama ang pagkasulat ha. Tapos dito tayo sa MMS Sport. Okay? So ang MMS Sport, 8799 99 MCC, wag na nating galawin kasi nagdepende sa network kung ano ang nakalagay diyan. Kung smart token tags ka or san, iba ang nakalagay diyan. So sa akin guys, ay TM ang gamit ko 151 ang nakalagay. So kapag ibang network ang gagamitin mo, iba ang nakalagay dyan sa MCC. So wag na natin galawin ang MCC at MNC. Okay, so itong dalawa wag na natin galawin kung ano nakasulat dyan, yun na yun. So dito tayo sa authentication type, not set. At dito tayo sa IPN type, default lang. So default lang tayo sa IPN type. Okay. So, dito tayo sa IPN protocol ipb IPv4 slash uh, IPv6 dapat dito sa IPN protocol. Okay. So, dito tayo sa IPN roaming protocol ipb 4 lang. Okay. So, ang barrier so, unspecified lang natin para para pwedeng-pwede sa lahat ng area. Okay. So kapag mahina sa area mo at networking itong VPN na ito ibalik mo sa dati. Okay, so ibalik mo sa default settings ng iyong VPN. Pagkatapos natin mapilapan, i-review natin. Okay, so ang name 5G C-unit VPN3.co.yoki. So proxy not set, port not set, username not set, password not set, server not set. Dito tayo sa MMAC

MMS port 8799 So ang MCC at MNC wag nating galawin. So dito tayo sa authentication type, not set. At dito tayo sa IPN type, default. IPN protocol, IPv4, IPv6. IPN roaming protocol, IPv4. At ang bearer ay unspecified lang. Pagkatapos, click natin ang save or dan dito sa taas dan or sieve so dapat itong check check ay dito sa ginawa natin okay so ang default kasi nito dito sa ataas at itong check so kasi ito ang ginawa natin dito natin ilagay ang check sa gilid so ayan pagkatapos airplane mode ng 30 seconds tapos balik at on ang data at mag-connect ka na try mo i-speed test kung gaano kalakas. Okay? So, galing ito kay Aga Hinay. So, credit sa kay Aga Hinay. Shout out sa iyo, Idol. Galing sa kanya tong EPA na ito. So, guys, hindi ko na mapakita sa inyo ang aking speed test kasi naubusan na ako ng uh, promo, uh, Expired na aking promo bago lang. So, kayo nang bahala, mag speed test kung gaano kalakas sa inyo. So paalala ko lang kung networking sa inyo, networking sa area ninyo ay ibalik nyo sa dati all default IPN so hindi kasi lahat ng area ay working ito kasi nagdipindi ito sa masasagap na IP sa location ninyo so huwag kalimutan mag subscribe dito sa aking channel Job TV at pinutin ang notification bell para lagi kang updated sa mga video na i-upload ko